Sumuko ka na, Cardo. Sambala ka lang. Tapos ka na. Bang! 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 Gago! Later. Welcome back to my channel mga paps, Dad's Cabin Motovlog. Nagbabalik naman tayo para sa isa na namang malupet na tutorial. At ito ay hatid sa atin ng Dad's Cabin Motovlog. So bago ang lahat mga paps, magpapasalamat po muna ako sa ating mga solid subscriber at sa mga solid supporter na sumusuporta sa ating channel. Shoutout nga pala kay Boss Peng TV, kay Sir John Frederick Q Plaza. Shoutout sa iyo paps. Kay Dax Place. Shoutout sa iyo boss. Hello. Ito pa si Idol Noel Pichay. Yan, idol yan. Hello. Si Mark Joseph de Silva. Shoutout sa iyo paps. Ito yung gusto mo atikim na napakasarap na lomi. Mario Centeno, shoutout sa iyo paps. Sarap na lomi niya, mapapa oh my god ka sa sarap. Kay Lembandoy, shoutout sa iyo. Kay Boss DJ Romel Gonzales, shoutout din. Hello. Kay Sir Carlito Magtuba. Shoutout sa iyo paps at sa lahat po ng mga guardians sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Guardians, brotherhoods. Shoutout sa inyo lahat mga bro. And ride safe. And kung bago ka palang paps napadaan sa channel na to, kalabitin mo na yung gatilyo ng subscribe button. Hit mo na yung notification bell para ma-update ka sa mga bago nating videos and tutorials. Isama mo na dyan ang mga reviews ng ilang product na ginagamit natin dito sa Dad's Cabin. Oh my god. Okay mga paps, so una bakit ko gagawin itong vlog na to? Kasi nakita ko sa mga page, may nabasa ko, karamihan tanong sa kanilang page is paano mag-convert from drum brake into disc brake. So today tutuldukan natin yung tanong na yan mga paps. So dito makikita nyo kung paano ako gumawa ng bracket, kung paano ko sinusukat yan. At syempre, gagawin ko siyang malinis as possible yung kaya ko para hindi masyadong halata yung bracket natin. Kasi may mga nakikita ko rito na okay naman yung gawa nila, may mga bracket, matibay naman. Kaso sa personal opinion ko is yung bakal, kitang-kita, mas gusto ko kasi yung medyo alam mo yun, yung hindi masyadong halata para naman medyo presentable tingnan. So kung ikaw ay walang sariling welding machine, ito na yung video na hinahanap mo. So dito hindi tayo gagamit ng welding machine. More on grinder tsaka drill lang ang kailangan natin. Pero kung wala ka pa rin yan, aba, siyempre, lusot pa rin. Kasi ang gagawin natin dito, gagawa tayo ng pattern. Tapos, kung wala kang power tools, pwede mo tong dalhin sa machine shop. Tapos, ipatira mo sa kanila. Sila pagawain mo. Siguro, babay ka na lang ng konti. So, hindi ka na mahirapang mag-grinder o mag-drill. Kasi once na ibigay mo to sa machinist, alam na nila gagawin dito. Basta may mga nalagay na sukat, hindi mo na kailangan baklas-baklasin yung motor mo para mag-pitmit. May sukat, abutin ka na maghapon, hindi ka pa rin mag-aige. So dito, madali mo siyang magagawa. Now, kung wala naman dyan sa inyo na machine shop o walang machinist, pwede mong dalhin yung pattern. Alam niyo yung mga gumagawa ng pipe, yung tambucho, yung mga nagmo-modify, o yung mga gumagawa ng mga handlebar, o kaya sa mga metalworks, yung gumagawa ng mga bintana, pwede nyo dalhin ko doon. Ipakopen nyo lang sa kanila, dalhin nyo lang yung pattern, tapos kung meron na kayong nabiling flat bar, sila na rin ang bahalang gumawa nun, so hindi na kayo mahihirapan. Alam din nila gagawin doon kasi itatransfer lang naman yun sa metal sheet o sa flat bar. Okay, so dito ipapakita ko sa inyo, isa-isa, himay-himay, lahat ng kailangan nating tools, lahat ng kailangan nating pyesa, at yung pag-assemble. So gagawin ko siyang detalyado as possible na kaya kong gawin para hindi na kayo mahirapan sa paggagawa ng conversion. No? So applicable to sa lahat ng motor na naka-drum brake kasi lahat naman yan, lahat ng shock naman yan is may mga stopper. So yung stopper na yon, malaki ang gagampanan nun sa ating gagawing conversion. Siguro yung iba nagko-convert, hindi nila napapansin to o hindi nila ginagamit. Pero dito sa atin, sa Dad's Cabin, gagamitin natin to. So itong project na to is ginawa ko siya himay-himay. So hindi ko siya ginawa sa isang araw lang. So natapos ko to sa loob ng isang buwan. Oh my God, matagal. Sabihin ng ibang matagal. Oo, matagal kasi unang-una, yung pagbili ko ng pyesa, pagpunta ko sa mga motor shop, yung iba in-order ko pa online, hinantay ko pa dumating yon. So pinaka-importante dito mga paps, bumili ka muna ng caliper na gagamitin mo. Yun ang number 1. Kasi yun ang ipipit natin sa ating motor. So dito mga paps, ang ginamit ko rito is yung caliper ng Honda XRM Trinity 125. So bakit ito? Eh, single piston lang naman to. So para sa akin kasi, mas pogi, mas mapormang tingnan yung single piston compare sa dual piston. Kasi yung dual piston is medyo ordinaryo na siya. Unlike dito sa single piston, eh, medyo mas maangas ng konti. Konti lang naman, napakanipis na konti. Okay, alam ko excited ka na. So umpisa na natin. Let's go! So bago tayo mag-umpisa mga paps, eh kailangan muna nating ihanda yung mga tools na gagamitin natin sa paggagawa ng bracket. So dito gagamit ako ng grinder. Ito yung aking grinder. Mayroon siyang holder. Ito. Para mas medyo safe yung ating gagawin sa metalworks. Tapos ang gagamitin nyo dyang disc is yung pinaka-manipis. So ayan, manipis yan. Tamang-tama yung pang-cutting. Next is kailangan nyo rin dyan ng grinding disc. So ito yung ipang pupudpud natin para sa mga sharp edges tsaka na rin doon sa gagawin kong escape ng bakal para hindi sumabit sa rotor disc. Next, hand drill. Yan. Disregard kung anong brand, kahit anong meron kayo dyan, basta Barena. Okay na yon. Next is itong drill bit. So kailangan natin ng size 12 tsaka ng pang M8 na drill bit para doon sa bolt tsaka sa ehe. Metro, panukat. Kailangan natin yan mga paps. O kaya kung wala kayong metro, ruler. Ayan, pwede na ito mga paps. So, ang gagamitin natin sukat is mm o millimeter. So, paano ba malalaman yung mm, no? Doon sa mga hindi pa kabisado yung sa mm o millimeter, ito nasa ibabaw is centimeter. Ngayon, yung kada isang guhit niyan mga paps is 1 mm. Okay? Kung sa metro naman, ganun din. Ito nasa taas ang inches, nasa baba ang centimeters. So, dito naman, isang guhit is equivalent to 1 mm. Okay? Next, hand tap. Pang M8. So, isang set yan. Palaki siya ng palaki, kaya tatlo yan. And lastly, itong gagamitin kong flat bar is napakakapal nito. Galing to sa scrapan. So, kung ano yung available dyan sa inyo, basta kailangan, ang pinaka-manifest na pwede nyo magamit is 3.5 mm. So, ito is nasa 6 mm to. So, madugo tong grinder rin. Kaya paiyakan ng grinding to. Kung hindi naman kayo bihasa sa paggamit ng grinder o ng power tools, pwede nyo namang ipa-machine shop once na nagawa nyo na yung pattern. So ito kasi, para makalis tayo ng gastos, ako na gagawa, tsatsagain ko na to. So medyo sanay naman tayo sa pag-grinding, kaya yakan-yakan naman yan. Itong super duper cardboard. Actually, ano siya, papel lang to. Para siyang compress na papel. So, ang price nito ay 50 lang mga paps. Ito ang magandang gawing pattern. Tingnan mo, makapalo. Halos kasukot na siya ng flat bar. Okay? Ito mga paps, hati natin to sa dalawa. Yung kalahati kasi, pang susukot natin dito sa gagawin natin bracket. Chachap-chapin natin to. Tapos yung kalahati naman, yun yung magiging final design o yung magiging final pattern na gagawin natin. So, ito mga paps, una muna natin susukatan to. Ito kasi, ililipat natin to dito sa kabila. Yan. Pagpapalitin natin yan, bubunutin natin to. Itong buong fork na to. So swap natin yan. Tapos, ito magiging stopper ng ating bracket. Kasi kapag dito, sa kabila, wala. Makinis. So, wala namang kaso kahit magabaliktad dyan, kahit dito. Pareho lang naman ang sukat yan. Ito mga paps, paliwanag ko lang sa inyo to kung paano ko kinuha yung center nito. So, ang gagawin niya mga paps, kung gumawa kayo ng ganitong bracket, cardboard so kukunin yung gitna o kailangan gumawa kayo ng isang linya. Yun yung para magiging center of pattern nyo, pinaka-origin. Okay? Tapos sa baba, yung pinaka-gitna nun, doon kayo magbubutas. Okay? So, lahat to sukat. Hindi pwedeng tansya-tansya. Tapos mga paps, para makuha nyo yung pinaka Ito, itong pinaka-umbok na to. Ang gagawin niya mga paps, kukunin yung gitna niya. Ayan o. Ito, itong kapal nito. Ayan. Tapos, pag nakuha niyo yung pinaka-thickness niyan, guguhitan niya sa gitna. Sana makita. Ayan. Nakita niya mga paps. Okay, so yun yung pinaka-center niyan. Ayan. Yun yung gitna niyan mga paps. Kailangan yung makuha yan. Tapos, yung mismong gitna na ginawa natin dito. Ito, nakita niyo itong guhit na to. Itatapat niyo yan dito. Kaya kailangan yung butas niyo. Ito, hindi maluag. Kaya itong kaganda sa cardboard na pinili ko is matigas. At the same time, kapag nagbutas tayo, hindi basta gagalaw-galaw. Compare mo dun sa mga ordinaryong cardboard, eh malambot. So magkakaroon tayo dun ng mga offset kapag nagfitting na tayo. So ito mga paps ng guhit na to, itatapat nyo lang siya dun sa may ginawa nating guhit dito sa may kuntel. Yan dyan. So itapat nyo lang siya ng diretso. Pag naitapat nyo na yung mga paps, tsaka nyo i-trace yung kuntel. Para pag nilipat natin yan sa kabila, sakto na yan. So ganyan ang mangyari dyan mga paps. Next mga paps, no? Eto, itong oval na to, itong logo na to. Kunin yung pinakagitna ng bilog na yan. Ito yung pinaka-center na yan. Kunin nyo yung mga paps, tapos guhitan nyo pababa. Kasi sa kabila nilagyan ko din yan. Ginuhitan ko rin yan. So if may error man, makikita natin. Ito na mga paps, na okay na yung butas niya dito. So yung baba, tsaka yung taas, okay lang yan na sumobra. Ang importante dyan mga paps is itong lapad. Dapat halos dikit yan para hindi siya kumalog. Ito importante dyan, itong gilid. Normal lang siya na mayroong konting awang para kapag ikinabit natin, halimbawa magpapavulkanis ka, hindi mahirapan yung pagbabalik. So ito mga paps, ililipat ko na to dito sa kabila. Iisod ko na siya dito. Medyo babaliktarin ko lang kasi yung guhit is nasa kabila. Tapos itatapat ko siya sa guhit dito. Titingnan natin kung tama. Ayan yung guhit. Kita nyo, sentro. Malamang pa sa alamang. Eh, sentro din yan dito. Next mga paps, no, ito is once na inaitapatan natin yung guhit dito, ipipix na natin siya dyan, i-glue stick na natin yan dyan para hindi na magpabago-bago yung alignment. Okay, so ganyan na itsura niyan mga paps. Yan, sa malamang sa alamang, nandito yung pinaka-kontel. Yung ginawa ko sa sa aking XRM hub na mayroong disc brake. So una paps, kailangan nyo muna may kabit tong rotor disc. Ito, sa hub na gagamitin natin si XRM. So itong mga bolt na to is temporary lang naman para lang may pitch siya. So pattern lang muna ang gagawin ko ngayon para pag dumating yung order natin na spoke tsaka yung rim is dire-diretso na yung pagkakabit. Ayan kung makikita nyo, pag magpipit kayo ng ganito para sure ball yung tamang-tama ang clearance ng caliper sa rotor disc sa loob, yung para walang sabit. Ayan i-temporary glue stick nyo muna. So yung glue stick mga paps, madali naman niya matanggal. Hindi naman niya masisira yung pintura o yung madadamage yung ating rotor disc tsaka yung ating brake pad. Kasi doon ko siya dinikit. So ito mga paps, ipipit natin to sa motor habang nakadikit yan. Para wala nang galawan. Para iwas na rin sa mga spacer. Kasi mahirap kapag may mga spacer o washer yung ating rotor disc. Kapag binaklas yan halimbawa at nagkulang ng isa, problema na yun kasi pwedeng magka-offset yung ating caliper sa rotor disc. Kaya mas maganda, fix yung ating caliper o sakto yung sukat. Ayun na mga paps, oh. So naipit ko na yung ating hub tsaka yung ating caliper. So ayun na magiging itsura niya mga paps. Ito is para lang hindi malaglag tong caliper. So dito mga paps, dito lang tayo magdidikit-dikit memya ng bracket na gagawin, no? Para makuha natin yung mga distansya nito papunta rito. So ito mga paps, kung makikita nyo, kung yung pansin din to ano lang yan, temporary lang yan. Ay mga paps, nakakabit na rin yung ating speedometer. So saktong-sakto na yan, no? So dito lang tayo mag-spacer sa kabila paps. Pero titinan muna natin yung mga layo ng bracket na kailangan. Para makita nyo kung nagana ba yung speedometer. Ayan, ayan mga paps, nagana yung speedometer. So mga paps, ito na yung update sa ating ginagawang bracket para sa disc brake conversion ng Bajaj CT125. So ito is temporary lang naman to, no? So kailangan ko lang kasi makuha yung mga sukat. So kung mapapansin nyo, itong caliper natin is hindi ito yung typical na ginagamit sa conversion, lalo na sa mga Bajaj CT125 o sa Bajaj CT100. Ang kalimitang ginagamit doon is yung dual piston. Yung dalawa. Kasi mas madaling ikabit yun. Ito medyo madugo kasi magkaiba ng bracket. Hindi natin pwede lagyan to dito ng bracket sa loob. Kasi eh may ilalagay natin yung flat bar dito. Wala na, sabit na. So ito is 3mm lang pero halos dikit na siya. Actually dikit na nga eh. Okay? So hindi pwede yun. So dito yung bracket natin is medyo pang malupitan. Hindi pwedeng basta-basta na lang gagawin na bracket. So padadaanin natin dito yung isang extension ng bracket para malagyan to ng bolt. Teka makita nyo mga paps oh. Hindi siya po pwede talaga. Ito mga paps, merong problema rito. Kasi yung ating bracket is sobrang nipis na ng clearance niya sa may rotor D. So mag-a-adjust tayo dito sa kabilang side. Dito. So ito, kailangan nating grinderin to. Yung excess na yan mga paps, kailangan nating grinderin yan. Tsaka ito, tsaka ito. Yung naka-excess na yan, yung nakalawit. Ito mga boss yung tinabas natin na gearbox. So dito makikita nyo, ayan, pantay na siya. Okay. So ito na mga paps yung ating nagawang pattern, no? Sobrang ganda. Kita nyo naman, kita nyo ba? Sobrang ganda niya, perfect na agad. Oh my God. So ang pangit niya, no? Pattern pa lang naman to. Kumbaga, ang pinaka-importante kasi dito is itong butas nito, tsaka itong ehe, tsaka itong dalawa para sa caliper. Yun ang importante dyan, yung distance niyan. Okay? So ito, itatransfer ko pa ito sa isang papel o sa sliding folder para medyo makapal-kapal. Tapos tsaka ako siya gagawa ng design kung paano yung gagawin kong bakal papunta rito sa may mga butas para sa caliper. Okay? Eto na mga paps ang ating ginawang pattern. So tinransfer ko na siya sa makapal-kapal na typewriting. Yung, pwede ka gumamit ng Oslo paper pang pattern, yung final niya. No? So ito yung magiging itsura ng ating bracket. Kita nyo yan. Dito ipapasok yung stopper ng motor o ng shock. Dito yung ehe. Tapos ito yung bolt para sa ating caliper. So ang size nito mga paps, itong butas na to para sa caliper is M8. Okay, tandaan nyo, M8. Standard yan na ginagamit sa mga caliper. So ang gagamitin ko lang dito is Allen bolt na stainless. Tapos ito, yung butas nito mga paps is 14.5. Ito ay sinasabi ko para sa mga Bajaj CT125. Hindi ko ito sinasabi sa lahat ng motor. So sukatin nyo po yung sa inyo. Pero sa Bajaj CT125, medyo lamado na kayo. Ito ay 14.5. Okay? Tapos, ang diameter nito is 12mm. 12mm to. Ito yung para sa ehe. Okay? Nasaan ba yung mga metro? So, yung haba nito mga paps, yung taas naman, 35mm. Okay? Pwede nyo ulitan ng konti. Nasa sa inyo niya. Kung gusto nyo malaki yung clearance, okay lang. Kung gusto nyo halos saktong-sakto lang, okay lang. Nasa pagsusukat nyo na yan. Ako, sinobra ko ng konti kasi yung sa Bajaj CT125 is medyo naka-tapered yung kanyang stopper. So, para mas lumapit siya sa shock, medyo sinobrahan ko na. Kung malugman to, konti, okay lang yon. Kasi kahit naman yung stock is may kalug naman yon. Pero pag nananakbo na yan, tahimik na yan, hindi naman siya mag-iingay. Kung mapapansin nyo sa may likod, ito mga paps, is meron niyang black line. So, ito kasi tatab-tabin ko to. Kasi nga yung aking metal plate is makapal. Kailangan ko siyang panipisan hanggang 3.5mm minimum, pinakamababa. So kung kaya mo ng mga 3.7 o yung flat bar mo is mga below 4mm o 3.8, hindi mo na kailangan tabtabin to kasi pasok na yun. Ang magkakatulo lang yun dito sa may lagayan ng tornilyo, mas maganda kung lagyan nyo siya rito ng nut, paweldigan nyo ng nut dito. Pero sabi ko nga wala kang welding. Gago! Walang welding yung sa akin kasi nga makapal yung nakuha ko flat bar. Para sigurado kayo, lagyan nyo na lang siya ng nut dito sa may dito, magkabila. Kahit meron ako welding machine, hindi ko siya ginamitan. Pero kung sa inyo, naninipisan kayo, baka hindi kasi kayanin ng trend, mas maganda maglagay na lang kayo ng nut dito para sa M8. So ito, is itatransfer ko na sa bakal. So hindi ko naman siya ipapakita yung paggagawa ko kasi nga, ang haba lang yung video, alam kong i-skip mo lang naman. So ito mga paps yung ginawa natin na bracket. So after ko siya may transfer sa papel sa karton, tinaris ko siya sa bakal. So ang kapal ng bakal is 6mm. Ito yung para sa ilalim. Tapos kinat ko siya dito. Tinabasan ko siya. So binrender ko siya para maging 3.7mm. Kasi kapag hindi natin ito tinabasan, sasabit yan sa rotor disc. So, ang thread niya is M8. So, ito medyo pangit yung pagkakadali natin kasi grinder lang ang ginamit ko dyan. So, pahirapan. Then, pininturahan ko lang siya ng matte black. So, mamaya check natin yung fitting. Ang pagkasunod-sunod ng mga spacer na ito, mga paps, is unang-una sa tabi ng shock is yung 2.5mm na washer, tapos 1.5mm na washer, tapos yung ating bracket na 6mm, then 2.5 na washer ulit. Next, yung stock spacer ng Bajaj CT125, tapos yung hub, and then lastly, yung ating speedometer gearbox. Okay? Tapos itong shock na to, itong baso, pinag-swap ko na yan. Yan yung nasa kaliwa. Yun nandito sa kabila. Tapos binawasan ko lang siya ng konti. Kung kita, you know, para hindi siya sumabi dito sa ating rotor disc. So konti lang ang babawasin. Tapos yung ating Rayos, Racing Boy na kulay itim, black and gold combination. Yan. So mas prepare ko yung itim. Tapos yung ating rim is Bans Boy from SDR. Bans Boy, Thailand. So gumamit ako rito ng stainless bolt ulit. Kulay blue. O yung tinatawag nilang yayamanin bolt na titanium. Pero mga boss, mga paps, explain ko lang ha. Hindi to talaga titanium. Pag may nagbenta sa inyo ng ganito, sabihin nila titanium na original. Eh huwag kayong maniniwala doon kasi hindi naman siya original na titanium. Tapos ang benta lang sa inyo yung mga nasa 150, isang piraso o 100. Kalokohan yun. Stainless lang yun na kinulayan. Ina-anodize lang yun mga paps. Kasi ang original na titanium is nasa $100 ang isang piraso. Kita nyo yung presyo, ang layo. Pati sa pagkakaalam ko, ang titanium kasi is titanium alloy tsaka titanium magnesium. Walang stainless. Kaya ang mahal ng titanium na original kasi talagang yung process na pinanggalingan niya is talagang mahal din. Kaya hindi basta-basta ka makakabili ng titanium na tig ₱200 isang bolt. Sa pagmamodify ng motor mga paps, ito lang pinakayo ko sa lahat. Magbabaklas ng gulong, tsaka magkakabit. Nakakapagod yon. No choice. Fuck. At sa wakas, natapos din ang ating project na disc brake conversion. Ayan, kitang-kita nyo naman mga paps. Hindi halata masyado. Mukha siyang tunay. Yan ang malinis na disc brake bracket mga paps. So iisa-isayin ko sa inyo to mga paps kung sakaling gusto nyo mag-convert. So umpisa natin dito sa master. So ito yung master ng XRM Trinity 125. So, itong bolts na dito, pinalitan ko na siya ng stainless kasi kinakalawang yung mga score nito pag tumagal. Iwas corrosion. Next, yung kanyang banyo bolt. Tapos, yung ating brake hose. Yan, kung makikita nyo, colorful. Wala rin makuha ang black o kaya gray. So, yun na lang ang kinuha ko. Chinaga ko na. So, ito ay braided mga paps. So, ang brand nito is yung Earl's Brakehouse. Ba't ako nagpalit, no? Kasi yung mismong nakakabit dito sa binili kong disc brake kit is masyadong mahaba. Hindi ko alam kung saan ko siya papalusutin. And tingin ko medyo mas maporma, pati mas malinis siyang tingnan compared doon sa stock na nakakabit doon sa disc brake kit. So ito naman yung caliper ng XRM Trinity 125. So single piston, pero okay lang din naman yung dual piston kung wala kayong makuha ng ganito. Pwede rin naman, kaso yung butas ng bracket is hindi para dito. So I think baka iba ang butas nun. Kaya tingin ko hindi papatok sa bracket natin na ginawa ngayon. Ito ay para lang sa Trinity XRM 125 na caliper. Tapos kung napapansin nyo yung ating brake pad is kulay sky blue. So pinalitan ko na siya ng Bendix kasi meron akong lumang brake pad dito. Ito ay pang Wave 110 o yung Wave Dash. So Bendix ang brand niyan, so magandang klase siya. Tapos itong rotor disc natin is pang XRM 110 bolt type. Kung gagamitin niyo yung bracket na to sa pag-convert, hindi po pwede yung flat ang disc kasi sasabit yung mga bolt niya dito sa ating bracket. Kaya bolt type ang pinili ko. So ito yung ating speedometer, gumagana yan mga paps. So wala pa siyang stopper. So gagawin ko na lang yan. Pero hindi naman siya sumasama sa ikot kapag nakikitan na yung ehe. Habol ko lang mga paps no kasi yung nabili kong speedometer gearbox is medyo may sablay. Wala siyang holder para doon sa speedometer cable. So better gatong klase ng speedometer lang bilhin nyo. Yung pang XRM 110, yung mahaba yung sa may gilid. Yung nabili ko kasi is mapapansin nyo maikse. So wala siyang holder. Kaya kung bibili kayo, gatong klase tsaka yung kapartner nito na speedometer cable para plug and play na lang. Okay, so yun lang mga paps, ganun lang kadali, madali ba? Parang mahirap, okay? So ganun lang kadugo ang paggagawa ng bracket, ng disc brake, okay? So at least malinis yung ginawa natin and then matibay yung ating ginawang bracket, no? Kasi nga ginamit natin yung stopper mismo ng shock na ginagamit mismo ng stock na drum brake. So dito ko na lang po tatapusin ang ating vlog. So maraming salamat po sa mga nanood. And kung hindi ka pa napag-subscribe paps, subscribe ka na dyan, hit mo na yung notification bell para ma-update ka sa mga bago nating videos and tutorials. Mag-iwan ka na rin dyan ng isang malupit na like kung nagustuhan mo ang ating videos. So maraming salamat po ulit. Dad's Cabin, I'm out.